All right, so it's now live on Facebook. Good afternoon, guys. So I have special guest today for my live. Wow, special guest. So, yes. And hindi po siya yung ano, hindi po siya yung Grace sa Grace and Joy's Facebook page ko. Her name is Eunice po. Visit ka pag ano, may kausap. 'Di ba may pa alam ko kailan mang hingi ng pera, no? Ganyan din ba sa inyo kapag alam mo yung kapag ano, kapag may kausap, tapos may mga bakit hingi ng pera? 'Di ba? So hi Vanessa, Chen, hi Maverick. So again, I have a live guest. Live guest? Ano yun? Parang meron bang ano, syugbak na guest? I have ano, guest for today. And chikahin lang natin siya kung kamusta ba siya. Kamusta siya before the pandemic, during the pandemic. And itong medyo nagiging ano na tayo. Nagiging buwabalik na sa normal pa unti-unti. Her name is Eunice. And you can also, ano, you can also look for her page. Maria ni Juan, di ba? You have a page din, di ba? Pa-famous yes. Tayo, no? May mga page. Yes, of course. So, pagpasensyahan nyo na, may pa-famous. Hi, Chessa! Nanonood ka naman sa akin. Number one fan talaga kita. So, ayan. So, yun na nga, Eunice. Kamusta ka naman? Hi, guys. Hi sa mga ka-VG ko na nanonood. Yes. Kumusta ako ngayon? Ako ay mabuti. Kumbaga, I always see good mornings as a mornings as good. Kasi parang it always starts with a good ano, good attitude or positive view kahit ano, kahit ordinary days, kahit wala pa nung pandemic. So, laging mabuti. All right, ang galing. But nung during the pandemic na, kumusta ka? Nagkaroon ka ba ng worries, fear? Natakot ka ba na baka ano, baka magkaroon ka ng sakit or one of your family? Syempre, wag naman. Parang ganoon, may ganung factor. Siguro lahat nagkaroon tayo ka ba ng anxiety. Lahat tayo. Parang sa tingin ko hindi, walang exempted dun sa takot. Walang yes. Exempted dun sa ano yun yung so mamaya maubo ka lang kasi yung before the pandemic nagkasakit ako ng dalawang ano nilagnat ako ng twice kaya sobra talagang doon siya ano teacher kasi ako may profession yes. bago mag pandemic talagang sabi sa amin ng DepEd at saka nung head namin basta pag inubo mataas yung ano may medyo tumaas ang temperature umuwi ka na. Eh, mag-asnid kami ng co-teacher ko na nilagna. Talagang uwi kami. Tapos talagang di mawawala sa isip mo na, alam mo, COVID na ba ako? Saan ko nakuha to? Kasi sobrang yung fear eh. Kasi nakikita mo sa ibang bansa kumalat. Talagang sa tingin ko kahit sino. Maubo ka lang, di ba? Sabi nga nila, legit, pag umubo yung katabi mo, parang feeling mo may COVID ka, di ka na makahinga. Tsaka hindi lang ako noon, I've heard many of my colleagues, no matter how strong they are in faith, in with their health, with the capabilities and other things na meron sila, ginupo ng takot eh, ng COVID. Yes, totoo. Kaya wala exempted. Kahit feeling mo ang lakas mo, pat nakikita mo yung mga ano, yung mga balita na 30 years old, 20 years old, nagkakasakit. Meron pa kang doctor, di ba, na bata pa siya, pero na-intubate siya. Yung magandang doctor na nag-viral, na-intubate siya. So, alam mo yung, talaga kahit ako, nagkaroon din ako ng takot. Siyempre, may mga kids ako. But, for you, how, paano ka naka-ano dun sa takot na yun? Paano mo siya naka-cope dun sa takot? Paano mo siya nalabasan? Ganyan. Yung takot siguro until now meron pa rin lalo na nung ano hindi nawawala yon hangga't hindi okay yung ano yung pandemic kasi yung virus sabi nga nila di natin nakikita yon di ba so laging nandoon yung takot ang nag-over sa tingin ko normal yung matakot ka normal yung gumawa ka ng mga ways para hindi ka magkasakit. Kasi sino bang gustong mamatay, 'di ba? Yung pandemic, 'di ba? Kahit naman siguro gusto natin pumunta ng langit, ayaw natin mamatay muna agad-agad. Pero yung takot kapag sinure mo, mini-make through mo na
ginawa ko to, you have undergone safety precautions, somehow yes. Mababawasan yung takot sa pandemic. So tingin ko ganun, tapos pray a lot. Hindi lang naman ako, hindi lang naman, kumbaga kahit anumang religion, Christian ka man, Catholic, Muslim, or any other, so tingin ko they also pray. Yes, of course. Kasi, even atheists, 'di ba? Yung mga hindi talaga naniniwala. Nakakatuwa lang kasi itong situation na 'to is nakita natin na yung mga tao ay lumalapit talaga sila kay God kasi they can't control it. Even yung mga mayayaman nagkakasakit, even marami silang pera, hindi nila kontrolado dahil hindi nga nila nakikita 'di ba? So they don't have anything but to kumapit lang doon sa alam nila, paniniwalaan nila, 'di ba? That there is a supreme being na hindi man nila alam, somewhere out there, parang something like yes. that. Pero siyempre tayo, ako bilang isang self-proclaimed talaga, ako, nasabi ko bilang isang Kristiyano, somehow, you know that the Lord is always there to help you. At saka meron din akong thinking na, if the Lord allows me to have COVID, sinimig through ako ng Panginoon doon. So, yes. No matter how hard the situation, yun din nakatingin lang din ako sa Panginoon. I mean, Ate Joyce, just to share with you, kasi nag-usap kami ni Ate Lay. Ate Lay Garcia is the one who has the issue. Mo ba siya? Hindi, kasama ko siya sa prayer team. Ah, okay. Ayun, tapos na in-interview niya ako. Tapos we talked about it, yung katulad ng tinanong mo sa akin regarding the pandemic. Sabi ko, ang una talagang mga first few weeks nung pandemic, tapos ECQ na, tapos biglang natigil ang mundo mo kasi pumirmi ka sa bahay. Ang prayer ko, sabi ko, Lord, anong gusto mong malaman ko sa pandemic na ito? Kasi ayoko din naman kainin ako lagi ng takot. Tsaka nabuburyo ka eh. Kaya habang nagpipray ako, kaya kahit sino man sa atin, di ba napapatanong din tayo, Lord, bakit may pandemic? And something like that. Hindi na siya basta historical every 100 years. But you have to question yourself din na, you ask God, Lord, bakit po? Kumbaga, hindi naman sa tingin ko, it's not against our faith to ask God, since God wants to tell us something about ourselves o yung nararamdaman natin. Diba? Kasi yung pag sinasabi mo yung nararamdaman mo eh. At alam ko namang nakikinig ang Panginoon. Kaya yun lang, continuously trusting the Lord kahit sino sa atin. But marami din akong naririnig or nababasa, ganyan. Kasi syempre everyone has anxiety na dahil ganito ang tagal, akala nila 1 month lang, 2 months lang, pero tumagal na. And marami nang kume-question talaga, ito God, ito ba ay wrath mo sa amin? Galit ka ba sa amin? Dahil nasisira na yung earth, yung mundo, binabanso ba sa mga tao, ganyan. Parusa mo na ba ito sa amin? Darating ka na ba? Parang ganun, di ba? May mga ganun na. But I just realized that this pandemic maybe is also correction, parang giving us some learnings. Dami natin na unlock na, no? Di ba? Na natutunan natin ngayon, and marami talagang nag-trust and kumapit kay God kahit hindi sila believer talaga. Ngayon naniniwala na sila. And ano yung tingin mo na may mapapayo mo or masasabi mo na this is not wrath of God. Hindi, mahal tayo ng Panginoon at hindi niya ito ginawa para pasusahan tayo. So maybe you can enlighten the viewers. Thank you nga pala for watching. Hindi ko na kasi nakita kung sino yung mga nanonood. So ayun, baka meron kang ma-share sa kanila. In regards to with the pandemic, I really can't say na hindi to galit ni Lord, na yun yung mga bagay na hindi ko kayang aruhin. I mean like kahit yes. sino sa atin. Oo. But maybe it is more of a reminder for us. Yes. Kasi yung like, kung if there's kumbaga sa iba, if there is this supreme being who allowed these things na mangyari at ang Panginoon, kung sa'yo,
kung ang realization sa'yo ay magbago ka, maybe that's a reminder for you. To others, it can be a character development. Kaya nag-make through tayo. Iba-iba kasi yung dealing sa atin ng Panginoon sa puso natin. Kaya I can't say na lahat na ano na ang Panginoon, judge tayo lahat, hindi naman ako masama, Lord, wala naman ako inaapakan. We can't tell that our everyday life is always ano ba yun? Parang lagi tayong may nakakommit na little mistakes, na ang mga mistakes na yun, it's always against the Lord, lalo na kapag hindi mo pinaparepent sa Panginoon. I can't say that this one is a judgment for all of us. Hindi ako, wala ako sa lugar para sabihin na, ay, judgment yan, hindi. The Lord deals with us differently. Yes, that's right. And God is a loving God, diba? Although He is just, but He is loving. I know that He will not do this just for sake of, you know, giving parusahan us. Parusahan lang. Oo. Kasi, di ba, niligtas nga niya tayo eh. Di ba, niligtas niya nga tayo. And then, you know, died on the cross for us, for every one of us. So, I don't think as well that this is, you know, somehow parang parusa sa ating lahat. But a reminder. A reminder. At saka Ate Joyce, just to enlighten some people, kapag mahal ka ng isang tao, iko-correct ka niya. I mean like, diba, pag may kaibigan tayo, kahit alam natin na minsan makakasakit sa kanya, sinasabi mo, just to correct him or her, diba? Yes. So, ganun din. Ang Panginoon, kung mahal ka talaga ng Panginoon, nakakatikim ka din talaga ng somehow na consequences. Hindi ko sinasabing parusa. Sometimes it's a consequences na ginawa mo sa buhay mo na mali, tapos tinuturuan ka lang ng Panginoon, 'di ba? Parang ano gusto mo? Walang consequence, 'di ba? Lahat, kahit nga yung mga scientists, sabi nga nila, yung bawat ginagawa mo, every action, 'di ba, may consequence 'yan. Kaya dapat kapag may ginagawa tayo, learn to accept it. Ngayon, the Lord deals with us differently. At makinig ka sa gustong sabihin ng Panginoon sa puso mo. Kasi lagi namang nandiyan si Lord eh. Kung pinapalo ka man, kung nire-remind ka man, isa lang yung ibig sabihin nun. Mahal ka ng Panginoon. Yes. Lahat. Kaya yun. Lahat. Yung mga lahat. Na kahit ngayon. Akala mo hindi ka mahal ng Panginoon. Kahit ang dami mong kasalanan, hindi yun malalagpas sa inyo yung pag-ibig ng Panginoon. Kahit ako, I mean like ikaw, ate, baga, di ba, nag-uusap tayo. At times talagang kahit Christian, we feel very sorry sa Panginoon sa mga ginawa natin kahit Christian na tayo. Or lalo na sa iba na feeling nila hindi na nila kayang magbago. May depression, sadness, malungkot yung buhay. Parang wasak yung buhay. Ang akala lang nila walang tutulong sa kanila, pero ang totoo yung Panginoon. Panginoon lang totoo nakakaintindi sa'yo. Yung akala mo lang kasi yun eh. Doon tayo na akala mo, hindi ka natatanggapin ng Panginoon. Because we're always depending on ourselves eh. Sinasabi natin na kaya natin, na kaya natin magbago, or God, lalapit muna ako sa'yo. Lalapit ako sa'yo pag matino na ako. Last resource na natin ng Panginoon. Yes, but we cannot make ourselves righteous, but it's by the grace of God talaga. Of God. So, kahit sabihin mo na hindi ka pa, parang wala ka pa yung situation mo, andyan ka pa sa situation na akala mo hindi ka matatanggap ka pa talaga. Like, what happened to me, diba? So, hinayaan ko lang yung situation ko na ganun. But, I accepted God, and talagang nasa heart, alam ko naman nasa heart ng mga tao yan. It's just that, parang bilanggo sila ng mundo. Alam mo yun, parang yung comfort na binibigay ng mundo sa kanila, masyado sila naging doon, comfortable. So yun lang siguro. But thank you so much, Eunice, for sharing what you've experienced. And thank you for watching din, guys, sa aming short chika-chika. Yun lang. So may gusto ko pa sabihin, Eunice. Nagpapasalamat ako sa lahat ng nanonood. By the way, guys, meron pala akong free ebook. Ayan, yes! Ate Joyce. Bakit bigla ka na lang iniwan sa mga iniwan dyan, tabi-tabi? Na ano ka ba? Biglang something lang biglang something lang na Yes, maganda yung ebook. Although,
medyo bitin, nabibitin ako doon kasi medyo Oo, ano kasi lang siya, parang pakigim lang yon. Oo, mag-second book din ako noon para ay, sa mga wow, sabi na eh. Oo. Pero maganda pero, siya. Pero okay, ah, oh, naman, syempre, support tayo dyan pag ano, business ganun. Ng mga pero hindi, magre-release ako ng second book din na more of self-realization about the pandemic at saka ikaw sa buhay mo. Parang something na gusto kong i-communicate, hindi lang sa akin, kundi sa lahat din. Ganun. So, yun. Maria, I love it. Oo, totoo. Kasi gusto ko more of makatulong ganun sa sarili mo. Ganun. Yes. Ito so, yun naman yung ano, yung goal natin, kaya ako ginagawa itong live, kaya ako ginagawa ito. And ang galing lang kasi ikaw yung naging first ever guest sa live ko. And salamat, I'm planning to ano, to talk to my friends pa para ma-invite silang ano, ma-interview. Wow! Interview. So yun na nga, baka masyadong mahaba na itong live natin. Thank you so much again, Eunice. Chat-chat. Thank you so much. Yes. Thank you so much, Joy. Salamat sa lahat ng nanood. You guys, take care. God bless you all. Take care. God bless, guys. Babush. Bye-bye.